Mabuhay, fellow gamers! Welcome to the Nocturnal Souls podcast. On our show, pag-uusapan namin ang latest games that are coming out and news na either nakita nyo na o hindi pa. Pero either way, we will give our thoughts as well. We also want to know your opinion via our Facebook or Twitter page, where your posts or answers might be featured during the show. Feel free to share the episodes and encourage other people na alam nyong magugustuhan yung contents na pinoproduce namin. Speaking of producing, you can level up your engagement by subscribing to us at patreon.com/thenocturnalsouls. We have a lot of tiers for you to choose, from exclusive content, 3-day early podcast, hanggang sa maging producer kayo ng show, at marami pang iba in between. We also have a Facebook group called TNS-Gamers Hub, where everyone is encouraged to share informative news or various gaming experiences that anyone can relate to. Please follow our streaming partner, Nemius. He's currently streaming on Facebook Gaming and currently delivers content on his YouTube channel. That's it. On to the show. And here are the headlines for this week's episode. Mass Effect Legendary Edition is getting 100 reviews. Dragon Quest celebrates 35 years. Ubisoft and EA buy the numbers. Jeff Keighley's take on what's happening in the gaming industry. Remnant from the Ashes, next gen upgrade. For PlayStation, the new DualSense controller, we will be discussing that. PlayStation Studios reportedly working on 25 games. And Sony faces lawsuit about its digital monopoly. For Xbox is celebrating 20 years of Xbox. Team Studios is working with Xbox Game Studios. Xbox update about Quick Resume. Rumors circulating about Bethesda's Starfield. And the coalition has a clear vision of what is next for them. So those are the headlines for episode 82. I'm your companion Marvin at Nowhereman273. I'm with Mike at _Epic Gilgamesh. So, kamusta? Medyo big ang week mo ngayon. Oh, big week. Mayroon bagong player sa family. May bago ng Player 2 na sa Player 2 sa mga chikiting. So we just celebrated 1 week. 1 week old na siya as per recording. And her name is Yuna. Taken from Final Fantasy X. Final Fantasy X. Siya yung Shobe o Bunso. And then si Aya namin is si Santi. Then silang dalawa yung aking mga anak. And then we are so happy and excited on how can we raise her up dito sa lalo na ngayong pandemic, diba? We need to be careful and all that. So nakakakaba din, pero at the same time exciting kasi nga syempre new baby, daming adjustment within the house, mindset and all that, pero all good. Sa tingin mo ba this will greatly affect the gaming? Sa akin, hindi naman. Pero it will. It will impact, definitely. Wala in the future, lalo. It will impact. Kasi syempre bata pa. Hindi katulad nung ni Aya, ng panganay ko is malaki na. So, hindi na, may sarili siyang trip niya. Hindi katulad ito, baby pa. Kailangan mong tignan-tignan. Yeah. Ayan. Ayun. So, gaming happening ko is Demon's Souls. So, nag-progress na ako ng maayos. Ngayon, naghahanap ako ng way kung paano ko palitan yung weapon ko kasi parang hindi na ako OP. Talaga? Nag-scale up na rin yung mga kalaban? Mukhang nag-scale up na or pwede pa rin naman for challenge pero
gusto kong mag-invest na But fully upgraded na ba or what? Hindi, ayoko siya i-upgrade. Kasi? Max. Kasi parang feeling ko may mas okay pa sa kanya. So, ayun, nag-aano lang ako, naghahanap ng. Pero na-equip ko na yung pinakamalakas na bow. Yung white bow. So, para siyang branch ng tree. Ano ba? Dami na ako natalo na boss. 2 archdemon na yung napatay ko or main boss dun sa area. Ilan ba? 1, 2, 3. Parang 6 sila, tapos yung isa naka-block. Sira pa yung ano niya, yung parang stone niya. So, hindi ko alam kung aayusin mo yun, tapos pupunta ka doon. Ayun. So, just as hard ba as Dark Souls? Definitely, no. Hindi ko alam yung original. Pero basta ito, hindi. Comparing it with, even Bloodborne ba? Oo naman, Bloodborne kasi bilis eh. Fast-paced naman yun eh. Lahat ng kalaban mo, mabilis. Ikaw din mabilis, pero yung kalaban mo mabilis din. So, mas ibang skill required dun eh. More of dependent sa mga pari instead of sa shield. Ano ba? Xbox Yakuza, dinownload ko sa Series X. And nagpro-progress na ako. Chapter 11 na ako. Hindi ko alam kung ilang chapter pa siya. Hindi ko naman tinitignan sa net. Pero basta nasa 11 na ako. Halo, naglaro ako Halo 2. Nag-progress ako ng konti. Yung anniversary edition. Ano ba? Hindi lang naman yung, di ba, yung cutscenes yun inayos. Pati gameplay. Pati gameplay, Hindi man siya hindi man siya Halo Infinite, pero hindi siya remake. Like yung Demon Souls. Pero remaster siya talaga. Talagang pinalis nila kung ano yung kaya nila. Anniversary edition because anniversary ng 2? Hindi ko alam, pero basta parang yun ang tawag nila sa mga nila, remastered anniversary. So yung 3 hindi pa? Hindi pa. Wala pa. So, yun naman yung happening. So, Bravely Default hindi rin. Hindi ako kahit grind. Hindi ako grind. So, yun. Sa'yo. For me, Final Fantasy 12, basically. Zodiac Age. Talagang tinutuloy ko lang rin siya when I have time. So, unfortunately, pag uwi ko, ay matutulog na lang ako. Then, may gising na rin ako maaga. So, maaga rin ako matutulog. So, hoping by next week, medyo magalaw-galaw ko na yun. But ano ba? Civilization ko. Ano ba sked mo? I'm 6 to 3 ako next week eh. So, sabihin natin, uwi ako ng 3. Darating ako 4. Mas malapit ka, di ba? Pag doon na. Pag nandun. So, hindi. Kung nandun ako, mga 3:30. So, yun. If antokin man ako, gigising ako ng whatever, 7. Tapos yun, hindi matutulog na lang rin ulit ako. Diba? So, medyo ganun. Medyo mahirap. Pero, kailangan mo lang talagang gisingin yung sarili mo sa time na yun. Para ma-utilize mo siya. Ayoko rin naman kasi matulog ng hapon. Kasi nahihirapan ako matulog ng gabi. Pero, wala eh. Talaga. Tsaka, gabi talaga yung magandang tulog eh. Maganda kasi matulog ng hapon talaga. Parang napaka, Gabi? Ng gabi. Pati yung hapon kasi parang mas ka. Yung nap mo ng hapon. I-limit mo lang kasi baka mamaya talagang tulog na yung gawin mo eh. Ayun nga eh. Pero anyway, yun. Ganun ang dilemma ko ngayon. Okay. So, yun lang naman. Alright. So, now let's go to the news for this week. First one is Mass Effect Legendary Edition getting 100 reviews. So, I mean, 1, 2, 3. This is critics. Pero syempre, some people, this doesn't give them additional parang reason or reason for them to buy. Pero for some, it's a guide. Siguro sa mga hindi pa nakalaro. Lalo sa mga hindi pa nakapaglaro. Pero nakita ko naman yung trailers and all that. Ang ganda naman niya. Hindi siya, don't expect remake, remaster to. So, siya, pinalis nila yung mga medyo rough edges. So, if I can say. Lalo na sa 1. I think yung 1 yung pinaka graphics wise pinaka unfortunate sa kanila.
Pero yun yung... Sa amin yung 3 dyan, di ba? If I'm not mistaken. sa amin 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Shepherd, Shepherd Saga. Trilogy. Huwag natin ang pag-usapan yung Andromeda. Hindi ko alam pangalan ng bida dun. Shepherd rin ba? Hindi ko maalala. Basta tapos ko siya, hindi wala akong pakialam sa... Parang, wala lang. Yung graphics niya parang hindi deserving ng next, Alam 8 gen. Alam mong meron pang igaganda pero hindi na nila tinry yun. Inifortan. Kasi sure na silang kikita sila. Oo. Knowing na matagal rin yung yung huling Mass Effect before that. Yung 3. Yeah. So, ayun. I'm just happy na mayroong ganito yung opportunity for us, lalo na nasa PlayStation side kami nung PS3 era. Hindi namin nalaro yung 1. Yung 2 lumabas na sa multi-platform. Yeah. Pero yung una kasi published by Microsoft. Yeah. So ngayon, I don't know kung paano yung naging deal at nakuha nila yung rights na ilabas sa lahat. Siguro dahil rebranded siya na lang. Or rebranded siya as Legendary Edition. Kasi maraming mga ginawa si EA na talagang pondo nila para ayusin yun. So, para masabi na talagang majority ng effort investment dito sa amin na talaga. So, I don't know about those things, pero yun, it's good for us to finally see. Kasi yung intro ng 2, di ba yung sira yung ship? Yung Normandy. Yun yung 2, di ba? Ito yun. So, parang... Yung mamamatay ka. Di mo alam kung ano nangyari doon. So, ako, purposely, hindi ko talaga sinerch kung meron sa 1. Pero I want to see how it ended. And yung hype, bakit sobrang big deal niya, di ba? Yung part 2. So, I want to experience it for myself. Though, nasa Game Pass yung 1. Yung 360. Pero doon na ako may ganito na kasi. So, Legendary. Parang sayang naman. And baka biling ko yung Legendary sa Xbox siguro. Kesa PlayStation. Pero, we'll see. Kasi, wala naman akong 120. Kasi yung sa Xbox, may 120p siya. 120p? 120 Hz. 120 Hz. Pero yung TV naman natin, yung TV naman, hindi naman kaya. Afford. And at the same time, ano ba ito? Yung reason kung ba't gano'n, kasi yung Microsoft, meron silang parang the back-end ng system, meron na silang FPS boost na kasama. So, by default, na-boost na yung So, yung Mass Effect. So, wala rin namang parang clear difference na ako nakikita na may separate with PS5 and Xbox na napopost. So, parang kung may ganun nga, dahil since may FPS boost, siguro mas viable na sa Xbox naman siya. So, yun. Unfortunately, mahal ang mga 120 Hz na TV. So, hindi ko alam magkano, ano ba yung range? Well, depende sa screen. Sabihin natin 60 inch. Ay, hindi ko alam kung may 60, 65 ata. 55 tsaka... 65 na yung lowest? Hindi. 55, then 65. 55 then 65. Hindi ko alam kung may 60. Okay. Baka mali lang din ako. Pero yun yung usual ko nakikita. 55 siguro pwede na. Pero mas gusto kong mas malaking screen. Yeah. 65. Pero yun. Bayad ka. Mahal din. So anyway, if you get a chance to play Mass Effect or thinking about buying Mass Effect Legendary Edition for players na nakapaglaro ng 2 and 3 sa PS3, we can really tell you na it's worth it. Yung 3, sa dulo lang siya hindi maganda. Yung decision lang na gagawin sa dulo. Pero overall, yung game ng 3 is maganda. Yeah, maganda rin naman talaga. Yung intro rin nata, maganda rin talaga. Yung 3. Yung ending ng 2 yung pinagusto ko. So, kaya gusto ko makita ko ano yung ending ng 1. Ending intro? Ending. How it leads to 2. Kasi yung intro ng 2. So, ayan. Hope you can check it out. And I think hindi siya full price. So, okay na. Kung gano'n. Talagang... Dragon Quest celebrates 35 years. So, ano yung... Ang naalala ko lang nilaro natin, 8, diba? Curse of the blah blah blah. Diba? 8 pati ikaw, 11. Ano? Hindi, 11.
Pero yung una-una, 8. 8. 8 lang rin. Sa PS2. Yung una-unang experience namin dito sa franchise na to. And hindi ko ata natapos yung... Natapos ba? Ako hindi ko naman halos nilaro yun. Hindi ko natapos yun, pero ang layo na lang ng progress ko. Siguro backlog. Daming pirated games nung panahon na yun. Oo, talagang ikaw mananawa eh. Oo. Pero bad yun. Wala lang kasi kami pera nun. Console lang ang meron kami, so you have to make do para sa aming hobby. Pero ngayon, sumisweldo na tayo. Kailangan na natin. And talagang hindi na naman talaga yung pirated ngayon. Hindi na uso yun. So, ayan. Masasabi ko sa series na to is consistent. Consistent? Consistent sa design. Consistent sa vision nila. Hindi lagi nagkakalayo yung pero at the same time that can be boring. Yung ganong approach. Kasi parang may template na look, may template na gameplay. So, na lang. Adjust na lang sa story, bagong story na lang. Pero Pokemon. Pero yung Pokemon kasi, may chance. But at least nag-evolve to 3D, open world. Ito kasi 3D na talaga noon pa eh. Diba? And yung design simula no 8. Though, the rest is napunta sa Nintendo, yung 9, 10. Pero I would assume na hindi mas maganda yun kaysa sa 11. So, graphics-wise. And yung itsura ng 8 sa 11 is ganun yung style. Pero talagang mas polish lang yung mas polish, mas 3D yung yung 11. Natapos ko siya pero meron pa siyang next parang true ending. Hindi ko na ginawa yun. So you can say also na hindi ko siya natapos. Okay. Pero basta dun sa original ending natapos ko siya. Kasi na-bore na talaga ako sa story. Hindi na satisfied. Hindi na siya, naging dragging na siya sa akin. Lalo na yung huling part. So, kasi parang Nino Kuni, parang same route yung pinupuntahan na, same aesthetic yan. Pero dalawa pa lang pangalawa pa lang naman, pero at least, di ba, parang kasi Nino Kuni 1, maganda siya eh. Overall story, maganda yung story. Nino Kuni 2, hindi mo pa nalaro, di ba? Di ba? May plans ko ba laro? May plans ko ba laro ulit yung 1 tapusin? Yung 1, wala na. Ang ganda pa naman ng 1. Pero anyway. Pero malayo na ako, pero siguro half lang pala. Half pa lang ata ako. Nandun pala ako sa parang palace ng mga pig eh. Palace ng mga pig? Pig ba yan? Basta yung parang steampunk na. Layo pa yun. Anyway. So yun nga, with comparing Dragon Quest with Nino Kuni, parang gano'n na rin yung approach yung pipuntahan ng Nino Kuni. Parang may template na rin. Same gameplay rin naman. So parang, I think, if yung saying nga na, if it ain't broke, don't fix it. Parang yun yung philosophy na susundan nilang dalawa. Pero yung evolution, dapat merong evolution talaga pa rin. Ayun nga, mahirap yun. Diba? Mahirap yun. Kaya nga, pero when you look at it, Final Fantasy, maraming pinagdaanan na change. Pero yung 12 is it for the better? Yung 12, I think mostly for the better. From 10 to 12. Yung 12 to 15, siguro medyo, yung transition ng, hindi ko alam, ang dami kasi nagbago from 12 to 15, hindi lang gameplay, pati yung open world aspect. Kung tutusin yung 15, medyo empty. Di ba? 2000. Talagang puro landscape lang. So, ang dami. Parang, for me, mahirap talaga yung, yung magbago. Siguro, nandun sila sa perspective na, minor tweaks. Andito na meron na tayong fanbase, sila na yung cater natin. And bonus na lang kung meron tayong makuha ng iba. Pero, ayun. Yung 16, magbabago na naman nata. 16, No. Hindi masyado sa 15 eh. Hindi, parang, ano ba yun? Parang hack and slash na dating.
Di ba gano'n yung 15? Hindi, I mean yung 15, hindi siya parang hack and slash, more of like Kingdom Hearts siya As in yung parang Devil May Cry. Hindi naman. Parang ganun nga daw yung idea. Okay. Tapos single, lang, ikaw lang mag-isa. Wala ka atang party member. Yun nga. See. Yun nga. Hindi ko alam. We'll see. Pero if you want to know more about Dragon Quest, there will be an event on May 26. And they will be talking about what's next. Dragon Quest. Ano ba yan? 12? We'll see. Kung anong mangyayari dito. 35 years? So, bale, kasabayan lang talaga halos, no? Or nauna siya sa Final Fantasy? Parang nauna siya sa Final Fantasy, parang nauna siya. Sa siya? Sa Enix siya, di ba? So, damn. Luma May 26 is Thursday natin. Ba't sa US ba? US time? US time siya. So, pero kung Japan to, wala kasi nakalagay kung Japan o kasi American, yung nakuha na ko info. Baka Amerika siya. Okay, so next is Ubisoft and EA by the numbers. So meron kaming mga nakuhang information from Benji Sales about EA and Ubisoft earning calls. For EA, Apex Legends has generated over 1 billion lifetime. I don't know kung gano'n nakatagal yung Apex Legends. 4 years? 3? 4-3? So 1 billion, I think it's a good figure for them. Lalo na siguro yung effort na pinupush nila dito. Not saying na it's low effort, pero mukhang proud naman sila to say na 1 billion sila. Nagkumita na talaga sila. Talagang sila, competitor. And season 8 na sila and had more than 12 million weekly average players. Weekly. So ang dami nun. Over 100 million players lifetime. Best Apex quarter ever. New record nila sa 24-hour period. Record ng week and record ng month. Dami lang na-smash na record. And performance described as extraordinary. So I guess there's no stopping yung mga Battle Royale ba to? Battle Royale. Mga Battle Royale ngayon. And parang nabubuhay sila on their own. May mga segments talagang sila na kapag may fanbase na para silang Dota or LoL. Talagang may dedicated group of people na dun na nakafocus. And they are happy. At least, diba? Next sa Ubisoft is all-time high ng record nila is 141 million players. Record performance by the Assassin's Creed franchise, revenue up ng 50% over previous game. And then yung Immortals Phoenix Rising sales are solid for them. I guess they're happy. Just Dance spectacular growth. Lalo na tingin ko sa Switch kasi may motion dun. Robust growth by Far Cry, For Honor, Rabbids, The Crew, and Watch Dogs. Wow. So I think sila booming. Sila. The Crew? Parang hindi ko... The Crew yung yung kotse. Okay. Watch Dog. Pala, no? Dahil pala nilang IP. So Far Cry 5 has outsold Far Cry 4 by 45% lifetime to date. Ano man sabi dito as someone na nalaro yung Far Cry 5. Nalaro mo ba yung 4? Hindi ko nalaro yung 4. From 5. Kasi ako nalaro yung 4, hindi ko pa nalaro yung 5. Well, maganda na yung 5. Talagang, since US, parang first time ata na napuntang US. Kasi usually parang puro, di ba, isolated area. So ito, US. So talagang kitang-kita mo na yung parang totoong lugar ata yung Montana something sa US. Maganda yung maganda graphics first of all. Then ang dami kang companion na pwedeng makasama. Then maganda maayos rin naman yung villain. More of religious yung story. Maganda naman yung story. Hindi naman ako na-bore or what. Para siyang cut into ba yun? Paano ba may isang region na ito yung kalaban, isang region ito yung kalaban. Tapos yung gitnang region yung hindi mo pa yung diretso yun. Hindi ata
Oo. Hindi yata. Parang mamatay ka agad. Parang kailangan unti-unti mo siyang sirain. Yung parang hold sa lugar. And yun, interesting rin yung mga yung mga side boss. Side boss ba yan? Parang interesting kasi may sarili silang way to defeat. Hindi sila yung basta baril shooter. Talagang unique way on how to deal with them. Pati malaki yung map talaga. Kailangan mo mag-kotse or mag-motorbike. Hindi pwede yung helicopter, ganun. Talagang And yung mga barrel, maganda rin. Ang daming customizable guns. And parang di ko nga nagamit lahat ng barrel dun or what. Tapos yun, yung option to do stealth, maganda rin. Kaya mong maubos yung isang camp ng stealth lang kung gusto mo. Let's say na yun. Pero yun, solid naman yung game. Pero yun nga kasi walang ma-compare. Hindi ma-compare sa 4 or sa what. 4, nagsimula ako sa 3, then 4. Yung 4, okay yung 4 for me. Muntikan ko na nga ito ma-platinum malibad sa isang area yung glitch. na nag-glitch. Yun na lang eh. Nasira ko na siya pero walang trophy na lumabas. Nag-iisang trophy na yun. And then, looking forward to 6. And papansin ko, ang focus lagi ng Far Cry is yung villain nila. Yeah, of course. So, Sila yung nasa cover. Sila lagi nasa cover. So, I think starting with 3. Gusto kong makita, lagi silang may mga version na after ng release may maliit na expansion, DLC, standalone game. Sa 4, Primal ata. 4 Primal. Then sa 5, sa 5 yung new something. Tapos nun, ito, 6 for sure magkakaroon din yan. I want to see changes sa franchise. Lang to sa fan. I want to see changes in terms of focus naman sa bida. I mean, what if ikaw naman yung magiging villain? Papunta ka sa villain. Anti-hero ka or what? Then, ito yung mga tao na, paano play out. Kasi laging may isang kalaban central villain. Tatalunin mo lang yung lagi. Hindi na sila naggumalaw doon. Pero I know, based sa kwento mo sa 5, they are being ambitious naman doon sa iba-ibang part ng gameplay. Siguro iniiba nila through that. Ayan. So, and they have a very high sales expectation sa 6. Kasi mas mahal ang bayad nila sa bill. Kasi may actor. The franchise continue to grow and goes from strength to strength. So, that's good. And I think isa sa mga talaga nila tong Far Cry. Alongside Assassin's Creed, pati Division. Division tuloy. Division. Tama, Division. So, Watch Dogs. Ang dami kasi medyo hindi maganda ata yung huling Watch Dogs. Legion. And so, I'm very excited. It's Far Cry 6. I will definitely get this day 1. Pero una, kailangan ko matapusin yung 5. Not na required siya, pero mas better lang for me to experience all. Ubisoft says it's moving on from releasing 3 to 4 AAA games a year and changing strategy to focus on more high-end free-to-play titles. So, and so mag-spend sila more ng time sa mga AAA nila, and siguro a year apart. Far Cry this year, the next year Assassin's Creed, the next year Watch Dogs, yung Immortals. Hindi ka tulad ngayon, Watch Dogs tsaka Valhalla. Siguro nagkakaroon ng cannibalism sa sales. Parang within months lang yung pagitan, nasasapawan na ng isang game yung isa na lang ilalabas. So yun, I think it's a good move. Lalo na sa Assassin's Creed, it shows na lumalaki talaga yung scope literally na ang laki na ng Odyssey. Para sa akin, yung Valhalla hindi ko alam kung kasi yung laki din. Pero mas nagkakaroon ng quality sa game nila. Pati talagang single player centric na talaga yung Assassin's Creed. And so next is si Jeff Keighley. Meron siyang opinion sa ano nangyayari sa gaming industry ngayon. He has 2 points why it's evolving. So unang-una, 26% of EA revenue
this time came from premium game sales. Mhm. Before, sa DLC, sa microtransaction sila kumikita, di ba? Ngayon, si EA, nag-shift na kumikita na sila talaga sa game. And then, Sales. the rest ng sales nila is na-breakdown na lang sa DLC, mobile microtransactions. So, majority na. Nag-flip na. So, and si Ubisoft nga is shifting to yung sa 3 to 4 premium AAA titles a year nila, and they are planning to launch high-end free-to-play titles. So, hindi ganyan yung Ubisoft, di ba? So, hindi rin ganyan yung EA. Hindi rin ganyan yung EA. So, gumagalaw talaga yung industry natin, and I think this is a good call out kay Jeff Keighley to make us realize na alam na natin ganito yung nangyayari. Pero na parang nasa sidetrack lang kasi days goes by. Pero for him na malaki yung scope sa gaming industry. Nakikita niya yun eh. So, it's really a good thing to see. I think may effect rin yung gamers dyan for sure. Naman. Alam nilang yung EA malakas sa microtransaction. Hindi mo sila microtransaction. Then, for Ubisoft naman, siguro, protest nila na huwag masyadong laging may Assassin's Creed or what. And I think yung nakaraan din naman, di ba? Kaso nga lang ngayon, nagka-cannibalize sila sa sales. Yun nga kasi. Sabi mo. Tapos, weird lang na Ubisoft gagawa sila ng parang Battle Royale kasi free to play. Or what? Di ba? Tingin ko sana may iba naman. Sana huwag naman Battle Royale. Libreng MMO. MMO. Siguro gano'n naman. Na walang subscription. And Remnant from Ashes current gen upgrade. So ako, interesting sa akin itong Remnant from the Ashes. Nasa Game Pass din to, pero I don't know kung sa PS Now nandun siya. Pero for sure sa Game Pass nandun siya, and hindi ko siya din-download kasi I feel na malag siya. Hindi sa mga example na sinasabi sa'yo. Better for next gen. So, ngayon, good thing. Kakaroon sila ng next gen. Yan yung parang Dark Souls-esque. Yung approach. And kung mamatay ka. And it will be out it's already out. May 13. Okay. So, check free download free upgrade lang siya. Okay. So, more specific naman, for PlayStation, meron ng 2 DualSense controller. Merong black and merong red. Yeah. So, anong take mo dun? I think kinikater na nila yung mga OG fans ng black. Pure black. Talagang siguro hindi talaga may gusto ng white, nadudumihan or what. And I think it's mangyayari naman talaga yan na magkakaroon ng black edition. Pero hindi ko inasahan yung red kasi I don't think may something about sa red na magsisignify na Sony. Parang hindi mo maisip na red Sony. Pero since gano'n rin naman yung Xbox may blue, hindi pa rin naman maisip yun. So, and maganda yung itsura nila. Parang maganda yung, especially yung doon sa red, parang hindi siya yung red, parang scarlet red siya. Parang siyang flash. Yan yung kulay niya. And, mukhang naman siya. Viable buy if ever wala ka pang second controller. Pero kung ako lang, gusto ko yung mga customized rather sa mga ganyan. Yung mga standard na plain na color. Gusto ko yung ginagawa ng... Mukha lang papipiliin. Gusto ko yung ginagawa ng Microsoft na yung mga huling release nila sa Xbox One, talagang colorful. Actually, ginawa din naman ng PlayStation 4 yun eh. Pero yun nga. Pero dulo na. And, sana malagpasan tong agad yung mga plain color scheme. And makapunta tayo dun ulit sa phase na talagang all out talaga sa kulay. Pero I know inuna muna nila to, especially in black, kasi I have a feeling na yun nga yung mawawala ang maglalaro ng white controller. Siguro sasabihin nila, pwede po bang black na lang isama niyo? So, yan, for sure. Kahit na ako, tanongin mo mas gugustuhin ko yung yung black, di ba? Yung black. Pero hindi kasi complement sa console. Hindi, yun lang. Hindi rin siya complement sa console. Pero unless
ano nila yung customizable plates. What do you mean? I-launch na nila. Merong parang skin lang siya. Sticker, parang gano'n. Ipipaste mo lang. Pero, mas gusto ko pa rin yung talagang, ano ba to? Talagang skin siya. So, ayun. Black is really my thing, personally. So, if may masira na controller na at least kailangan kong bumili, yun yung bibili. Black na. Pero kung ako pagpipiliin over the two, mas gusto ko yung red. Gusto ko yung itsura, yung pagka-red. Kasi yung, magandang combination yung red pati black. Yeah. Okay. So, sa akin, basta walang drifting issues this time. And wala naman ako na-experience pa na drift. Yeah. So, sana wala. Pero I know device yan and it can happen. So, and sana yung mga colors na gusto ko nandun. Yeah. Kasi sa Xbox yung blue, ang gusto ko yung blue eh. Ang ganda ng blue niya. Kahit yung green niya eh. Yung electro yung dark green? Hindi, dark green ba yun? Parang neon, parang neon. Parang neon. Ang ganda ng kulay niya. Okay, so sa PlayStation Studios, sinabi ni Herman Hurst na they are working on 25 games sa PlayStation 5 new titles, and almost half are new IP. So, marami yan. Yung kay Jade Raymond, di ba? Pwedeng yung partnership nila with, ano ba, maliban kay Jade Raymond? Meron pa isa eh. Basta, yung mga partnerships nila. Mga partnership nila. Hindi yan first party lahat. Merong mga third party, second party. Pero basta sinasabi nila 25 games exclusively for PlayStation. Hindi yun lahat lalabas this year. Baka mamaya. Merong mga nasa early stages, merong ready na for next year. So, and good thing na almost half new IP kasi talagang, talagang, we always need new IP talaga. Hindi pwede yung lagi na lang Hindi pwede yung lagi na lang Halo. Hindi pwede lagi na lang Last of Us. God of War. Kasi magkakaroon rin ng makapagod rin yung tao mismo. So, ayun, hopefully ma-sustain nila yung or ma-manage nila yung release and walang magkaroon ng delay lalo na sa pag-in-announce nila itong mga titles nito. So, better coordination with the developers and the project managers ng game. Para wala ng delays. Hirap eh. Andun to. Parang normal na culture tayo na natin eh. Sa delays. Okay lang yung delay. Okay, delay. Another delay. So, hopefully, I know it's hard to create a game. Pero sana yung mga stakeholder or publishers ma-protect nila din. Ma-protect nila yung studios. Yeah. Na hindi sila mapahiya. Kasi siyempre sila yung gusto mag-push na, sabihin natin, release date. Hindi naman sila developer yun eh. As much as possible nga. More time. More time ang gusto nila eh. Pero, siguro, be reasonable sa date I think, developer to stockholder relationship. Better. And understanding. And this is not just for PlayStation, lahat yan. For all publishers on all platforms. Maintindihan nyo sana yung struggle ng developers. Yeah. More. And I know some are understanding, pero more understanding is what we need. Kasi developers... Kasi yung Fallout CD Projekt Red, umalis na yung isang director. Sana malaking lesson siya. And at the same time, yung kung strong na yung relationship mo with the publisher, make it stronger. Para kasi natin. Lalo lang hihirap gumawa ng game in the future. And right now, mahirap na siya. Mas mahirap na siya. So, let's be, aligned. Kasi mapapahiya yung developer. Yeah. Diba? Ayan. Next sa Sony is yung lawsuit na hinaharap nila and hinaharap din ng Steam ngayon, which is monopoly sa digital sales daw nila. So, sa Sony specifically, ang kaso
first, for, ano ba yung class action lawsuit, Okay. is si Sony lang yung may hawak ng discount nila sa digital. Or Okay. mismong sale ng digital. Wala kang mabibilan na sa Amazon or code na pag nilagay mo itong code na ito, mag-download mo na yung game. Walang ganun. Sa store mo lang nila mabibili yun. Ng discounted. So, walang competition na in terms of, itong game na to, 70% sa Sony, pero itong isang nagbebenta, kunyari Amazon ng same game, they can go to 50% discount, ganyan. So, walang ganun. So, I don't know sa Steam kung meron bang ganun o wala. Pero, yun yung nire-reklamo sa kanila ngayon. Ni? Ng mga tao. Okay. Talaga. Yeah. So, that's all we have for PlayStation. For Xbox is celebrating 20 years right now. So, 2001. So very new lang kami sa Xbox. Last year lang kami nagka-Xbox. Tama ba? Last year. So, very new sa Xbox family. Sa culture. Culture. Pero so far, yes, I know nag-shift na talaga yung Xbox to subscription base, service base, and because of Phil, ito yung vision niya sa Xbox, and may support siya ng Microsoft. You will definitely see yung support ng Microsoft sa kanila is high in terms of investment and all that. So I think nasa magandang path lang talaga ngayon yung Xbox. At least yung vision nila clear sila. So it may result to shorter games kasi syempre they need to create a game that is sustainable sa ganong business model, subscription. So, pero if it's a game that is short pero it's great, di ba? So, it doesn't hurt. I mean, Resident Evil... Babawi na lang sa online or what? Resident Evil 8 nga to, kaya mo tapusin ng 8 hours? So, short lang siya, pero maganda siya. Diba? So, hindi naman kailangan lahat matagal eh. And then yun yung game na nilalaro na Sony is yung more really high caliber, highly detailed things kasi takes time. They will really take their time kasi they are charging $70 per game. So they want to earn that yung respect sa tao. So sa Microsoft doesn't mean na hindi ganun yung focus nila, pero they want the return to be faster. Siyempre. And if yung old model yung gagawin nila sa mga games nila, hindi sustainable. Pero exclusive voice talaga walang palampalo yung Xbox. Pero lang is yun nga hindi pa kasi alam ni Microsoft kung gaano ka profitable or paano nila gagawin consistent yung kikitain nila sa Game Pass. Kasi ngayon talagang ang focus nila is pull people in and then tsaka natin pag-usapan kung paano tayo kikita dito. So, atalos talaga sila ngayon. Atalos sila ngayon pero wala ang lalim ng bulsa ng Microsoft. So, they can do all those things. And 20 years is a really good year for any company to celebrate. Malapit na sila mag-silver in 5 years to go. So, hopefully this time kapag nagkaroon na ng bagong pro version or what. Kasi ginamit na nila yung X ngayon eh. So, hindi na pwede. Series X. Series double X. I don't know. Parang magiging name ng convention nila. No, wag na gawing triple X. Pero yun yung iniisip ko sa Xbox is, and PlayStation invest on the new hardware agad as much as possible if you can. Kasi they will deliver the best output for the games. Kasi especially exclusive talaga. Yun yung naramdaman namin ni Marvin sa base Xbox One and base PS4. Lungkot. Masabi ko. Ay na. Okay. I just want to look back sa 20 years of Xbox dun sa
Starfield kasi sa Bethesda. Diba? Binili nila yung Yeah. Bethesda recently. So may rumors circulating around na magiging exclusive daw yung Starfield sa Xbox. Which is how it should be. Kasi binili mo siya and dapat yun maging exclusive sa'yo. Magiging arm nila yan para mag-pull ng maraming tao sa Game Pass. So, saang may mga kumakalat din na rumor na this year matatapos na yung Starfield, I doubt it. Pero, who knows? Actually, hindi ko alam yung Starfield. Hindi ko alam yung ano yun. Wala pa sila napapakita. Teaser lang talaga yung pinakita nila dyan. And sabi nga nila, after na Starfield, tsaka sila mag-Elder Scroll 6. Pero, so, yung announcement nila, joke time na. matagal pa yun. So, yung Starfield, for me, it should really be exclusive sa Xbox. Kasi if they want people to come into Game Pass, ito yung mga type of deal kung ba't mo binibili yung yung publisher na ganito kalaki. To get their library. And so may it be time exclusive for 2 years or what, but gano'n naman din ginagawa ng Sony. Diba? Sa Final Fantasy, 2 years exclusivity. Yeah. Na-extend pa yung 7, dapat 1 year lang kasi may integrate pa. So parang na-extend yung exclusivity ng hanggang December. Kasi CUV sa PlayStation lang. So, maraming deals ginagawa sila lahat and lalo na to controlled to ng Microsoft. And dapat lang. Pero if Microsoft and Sony agreed na i-release yung Game Pass sa PlayStation, yun yung and vice versa. Malaking deal yun for Microsoft kasi they can sell more. Diba? Without investing sa hardware, talagang service lang yung ipapublish nila ulit. Pero syempre may cut yung Sony dun. Hindi na mapapayag na. Siguro, pero syempre maliit lang yun. Depende. Depends on kung ano pag-uusapan nila. Pero I'm hoping na gano'n para magkaroon talaga ng success story itong Game Pass vision ni Microsoft. Pero feel ko talaga, kapag nakuha niya na lahat, biglang price hike. It won't stop them from doing that. Pag na-reach na nila yung level na we are there already. We have enough active subscribers na once we increase, we are already getting parang income na talaga. So, ayan. And si Microsoft is also Xbox Game Studios is working with Teamy Studios. Ito yung gumawa ng Call of Duty mobile. Okay. So, mayroon silang game na ginagawa partnership. Nilang dalawa. China. China. So, we'll see. Kasi, siyempre Microsoft wants to have a hold on China as well. Kasi, diba? Kasi parang halapan mo talaga eh. Kasi nakarang araw lang ni-release yung PS5 sa China. And ang laki ng for some reason, pwede sila pumunta sa store. Sila lang pwede. Kasi wala ng COVID masyado sa kanila. Galing. Okay. Xbox update also, maliban sa stability and all bug fixes. Isa sa highlight doon for me is yung quick resume. They make it quicker. So, quicker resume na siya. Quicker resume na ang pangalan niya. Dati na yung pangalan. Hindi na lang naisip. Quickest. Yun na yung susunod. Yun na yung final possible upgrade for quick resume. Pero mabilis rin naman, di ba? Mabilis naman. I mean, for that feature to be there, huwag ka na magreklamo kasi kaya mo mag-switch ng game na nakasuspend lang yung isang game mo, di ba? So, talagang, what game yung magandang doon? Siguro games like, Dark Souls, yun. Di ba? Yung, kunwari, hindi mo matigil. Or like yung Returnal, yun nga, di ba? Yung, yung tawag sa PlayStation? Yung parang quick play nila. Yung parang Switcher. Switcher. Yeah. So, since may run, di mo pwede mo lang i-quick resume, try other games or what. Exhausted ka na. Yeah. So, ako not complaining sa bilis ng quick resume ngayon. Pero with the update, it's a welcome update. It's a welcome change. Always good to have. Sino ba may ayaw? Improvements. And then, last item natin for this episode is the coalition vision nila for what's next on their studio.
First one is yung focus nila sa current gen. They said they will focus doon, and that would possibly mean na they won't be doing cross-gen games anymore. Pero yun nga, nasa early stage pa sila ng development na, and they are assisting kasi sa Halo Infinite. Yun nga. Not full, may not be full, pero yung big chunk ng studio nila siguro is helping out, kaya nasa early stage pa sila. Kaya hindi nila mausad. Yes. Sigurado pa lang sa art, di ba? Siguro. Story. And then, focus on current gen. Sinabi natin kanina, tech improvements. So, they are investing in tools that can improve engine siguro. I-improve nila engine nila to cater talaga yung current gen. Kasi, yung Gears 5, sabi mo sa Xbox One, maganda na siya. Maganda yung Gears 5 sa Xbox One. Ngayon, dinownload ko siya sa Series X. You will let me know kung meron pa talagang improvements din. Pero parang next gen upgrade na ba yan? As in, yung next 60 gen, FPS 4K, na. ganyan. Okay. So, we'll see. Pero, they are investing. And si Coalition, for me, is the best studio sa Microsoft. For me. Kasi consistent na maayos yung mga games nila. Consistent. Talaga nakikita mo yung improvement. And, gusto ko lang, siguro may bias ako kasi gusto ko yung games na ginagawa nila. Gears. Maganda naman talaga yung Gears of War. Hindi siya yung, typical shooter. Doon nagsimula yung cover-based shooting. Oo nga eh. Doon, silang, the forefathers of, cover. Yes. So, I really like yung, hindi ko talaga makalimutan yung intro ng 4. Kasi alam ko yung heavy ng trilogy, yung 1 to 3. Then, kung paano pumunta sa 4, sabi ko, amazing. Amazing tong, And then, maganda lang rin sa Gears of War yung multiplayer aspect. Lagi may 2 player. May option na yun lagi. Oo nga, no? So, hindi natin nagamit yun, kasi, malag. Hindi naman. Ayos naman. Nagamit ba natin? Asig na-try natin sa 4. Okay. So, matry natin mamaya sa, try natin sa 5. Yan. So, tech improvements, and then last one is multiple projects. So, pwedeng valid dito is they're assisting sa Halo Infinite. Kasama na yan. May malaking thank you message sila doon. Siguro naman, pagbigyan naman sila ng Microsoft, Xbox na, polish yung story for the next years kasi take time. Take time kasi yung majority or big chunk ng developers namin tumutulong eh. So, focus mo namin yung story. Yeah. Siguro naman. And maganda talaga yung Gears. Gusto ko yung ending ng 4. Alam mong may kasunod siya. Obvious na talagang bagong trilogy itong 4, 5, and 6. Ganun din ba yung ending ng 5? Alam mong may kasunod? Oo. Alam mo rin naman. Hindi naman siya parang putol na. Kasi hindi na story nung isa eh. Yung anak ni ni Phoenix. Hindi na yung about story. Yung more of sa babae na eh. Yun. Okay. So, ayun. Yun lang yung story na meron tayo ngayong episode. I hope you get something and no Nintendo. No Nintendo, and hopefully you can join yung group namin. I know it's been adding more people for the past months, pero we want to encourage you to check that out. Everyone is sharing there. Yeah, everyone naman. Parang consistent naman na everyday may posts about all facets. Mostly kalokohan. Kalokohan. News talaga. Lalo na yung mga tao na talaga invested dun sa game na yun, they will post or share. And hopefully we can grow that community even more. So, yeah. So, yun lang naman. That's it for episode 82. Good night. Good night.